that is fair and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan suplok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang nagana at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. Good morning! Maabigyan kabosan at si kayo namin kapaborito. Agunatan na Biyernes, Hunyo 20, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, top 1 most wanted person sa Zamboanga, Sibugay, arestado sa Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Binata na tulak umano ng bawal na droga na dakip sa Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, tinatamaan ng sakit sa bato o kay chronic kidney disease, pabata ng pabata. President Bongbong Marcos Jr. nababahala. Radyo Pangasinan Balita. Department of Justice tutulong umano sa pagganap ng mga bangkay ng 34 na sabongero na inilibing sa Taal Lake. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, Major Hospital sa may Southern Israel tinamaan ng missile strikes ng Iran. Radyo Pangasinan Balita. Babaeng brain dead sa Georgia nanganak. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, Los Angeles Lakers ebinenta sa halagang $10 bilyong. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang entertainment, Lea Salonga napiling kumanta ng US National Anthem. Radyo Pangasinan Balita. 8 minuto makalipas sa alas 7 na umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Isang top 1 most wanted person sa antas ng probinsya sa Zamboanga, Sibugay ang matagumpay na naaresto sa barangay Ilog, Malino, Bulinaw, Pangasinan.
Banda alas 4:30 ng hapon noong Hunyo 17 sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong rape at walang inirekomendang piyansa. Ang naaresto ay isang 20 anyos na binata, isang lifeguard sa isang lokal na resort at residente ng barangay Ilog Malino, Bulinaw, Pangasinan. Ang nasabing operasyon ay pinangunahan ng Bulinaw Police Station sa pakikipag-ugnayan sa Titay Police Station, Ipil Police Station at Provincial Intelligence Unit ng Zamboanga, Sibugay Police Provincial Office. Ang tagumpay ng operasyon ay bunga ng masinsinang koordinasyon at epektibong intelligence gathering ng Pangasinan Police Provincial Office sa ilalim ng pamumuno ni Police Colonel Ricardo David, Acting Provincial Director. Patunay ito ng matibay na ugnayan ng Pangasinan PPO sa mga counterpart unit sa ibang panig ng bansa upang mapanagot ang mga nagtatagong wanted sa batas. Ang naaresto ay kasalukuyang nasa kasudian ng Bulinaw Police Station para sa kaukulang disposition. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, isang binatang suspect sa pagtutulak ng ilegal na droga ang naaresto sa matagumpay na buy-bus operation ng kapulisan ng Dagupan City nito lamang gabi ng Hunyo 18 sa Barangay Pantal, Dagupan City, Pangasinan. Ang buy-bus operation ay sinagawa ng Station Drug Enforcement Unit ng Dagupan City Police Station sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Brandon Palisot, hepe ng pulisya at sa koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1 o kaya PDEA RO1 na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspect na si alias Francis, residente ng Barangay Mayumbo, Dagupan City. Nasamsam mula sa suspect ang tinatayang 5 gramo ng hinihinalang shabu na may street drug price na 34,000 pesos na nakapaloob sa isang piraso ng heat seal transparent plastic sachet, kabilang isang motorsiklo at budol money. Kasong paglabag sa Section 5 sa Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kakarapin ng nahuling suspect na kasalukuyang nasa kustudiyan ng kapulisan at isinasailalim sa tamang proseso alinsunod sa batas. Ang matagumpay na operasyon ay patunay sa dedikasyon at determinasyon ng kapulisan ng Dagupan City na sugpuin ang kalakalan ng ilegal na droga sa lungsod at linisin ang komunidad mula sa mga kriminal at ilegal na droga. Radyo Pangasinan Balita. 11 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye po ng ating balitang pambansa. Ikinabahala ni President Bongbong Marcos Jr. ang datos na pabata ng pabata ang mga Pinoy na tinatamaan ng sakit sa bato o kaya chronic kidney disease sa kanyang pagbisita sa National Kidney and Transplant Institute sa paglulunsad ng mga bagong benepisyo ng PhilHealth Insurance Corporation para sa mga may sakit sa bato. Personal na nakita ng Pangulo ang isang bata na dinadialysis sa NKTI. Bunsod nito kaya inutos ng Presidente sa Department of Health na gumawa ng programa para pigilan ang pagdami ng bilang ng mga Pilipino na nagkakaroon ng chronic kidney disease. Paliwanag naman ni Health Secretary Ted Herbosa, karamihan na pinagmulan ng CKD ay dahil sa diabetes at hypertension. Naalarma rin anyang Presidente dahil posibleng dahil sa mataas na sugar content ng mga kinakain kaya inuutos nito na gawan ng paraan para mabawasan ito. Para hindi magkasakit sa bato, pinayuhan ng Presidente ang mga kabataan na umiwas sa matatamis na pagkain. Ito ay para hindi magkaroon ng diabetes na kinalaunan ay nauuwi sa problema sa kidney. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pinalawak pa ng Philippine Health Insurance Corporation ang kanilang benefit package para sa mga kidney transplant patients. Ayon sa PhilHealth, umaabot na ngayon sa hanggang 2.1 million pesos ang benefit package kada transplant mula sa 600,000 pesos lamang. Bukod pa rito, ang pinalawak din na suporta para sa dialysis at maintenance care ng mga pasyente.
Inanunsyo rin ng mga opisyal ng PhilHealth ang nationwide implementation ng Enhanced Benefit Package para sa adult at pediatric post-kidney transplant patients. Tinukoy rin nila ang patuloy na rollout ng kanilang konsulta para sa mga adult at pediatric post-kidney transplant patients. Tinukoy rin nila ang patuloy na rollout ng kanilang konsulta sa pagbisita ni President Bongbong Marcos Jr. sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI. Personal niyang nasaksihan ang paglulunsad ng bagong benefit scheme. Ayon pa sa PhilHealth, ang dialysis coverage ay itinaas na rin umano sa halos 1 milyong piso kada pasyente at kasama na rin sa mga benepisyo ang mahalagang maintenance, medicines at laboratory tests. Radyo Pangasinan Balita. Hindi pa rin dadalo si Vice President Sara Duterte sa ika-4 na State of the Nation Address o kay SONA ni President Bongbong Marcos Jr. sa July 28. Nagpaabot na ng mensahe ang Office of the President o kay OVP sa Kongreso at sinabing hindi siya magtutungo sa SONA. Kinumpirma naman ito mismo ni House Secretary General Reginald Velasco at sinabing natanggap na nila ang kanilang sulat mula sa opisina ng Vice Presidente. Tinayag din naman ni Velasco na handa naman ang Kongreso na tanggapin ang Vice Presidente sakaling magbago ito ng isip at dumalo sa aktibidad. Anya, bukod sa nakareserbang upuan, magtatalagi rin sila ng holding room para sa Vice Presidente at kanyang mga tauhan dahil itinuturing nila itong isang institutional guest kasama ang mapinuno ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga maestrado ng Korte Suprema. Sa mahigit na 200 imbitasyon na ipinadala ng Kamara sa mga VIP at iba pang mga bisita sa SONA ay tanging ang Vice Presidente pa lamang ang nagpaabot na hindi makakadalo. Kabilang sa inimbitahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nasa The Hague, Netherlands. Ang imbitasyon kay Digong ay ipapadala sa tahanan nito sa Davao City. Noong nakaraang taon ay inisnab na rin ni VP Sara ang SONA ng Pangulo. Sinabi pa ng VP Sara na itinalaga niya ang sarili nitong bilang designated survivor na naging kontrobersyal at umani ng mga pagbatikos. Radyo Pangasinan Balita. 16 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita. Handang magpadala ng mga tactical divers si Justice Secretary Crispin Remulla para makumpirma kung totoo nga na inilibing sa Taal Lake ang 34 na nawawalang sabungero. Kasabay nito, inihag naman ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III na handa itong pangunahan ang paghanap sa mga labi na mga sabungero na may 4 na taon nang nawawala. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, gagamitin nila ang mga naging pahayag at revelasyon na itinuturing na state witness at whistleblower na si alias Totoy upang muling maumpisan ang investigasyon sa pagkawala ng mga sabungero. Sinabi ni Fajardo na maituturing na isang malaking development ang mga pahayag na ito ni Totoy para agad na marisolba at mabigyan ng hustisya ang mga sabungero maging ang mga pamilya nito. Bagamat isang malaking breakthrough sa kaso ang revelasyon, nananatiling isang malaking hamon para sa PNP. Malaking hamon para sa PNP ang paghanap sa mga labi na mga sabungero lalo na't nasa 34 na mga bangkay ang nakatakda nilang hanapin sa malawak na malalim na Taal Lake. Kasunod naman ito ay nakahanda rin ang kanilang kapulisan na magbigay ng police assistance sa lumutang na witness upang matiyak ang seguridad at kaligtasan nito.
Nakatakda rin nakipag-ugnayan ngayon ng PNP sa bagong witness para mahingan ito ng opisyal na mapahayag na siyang magagamit sa paghanap sa mga naturang bangkay. Matatanda ang 6 na security guards ng Manila Arena ang sinampahan ng kasong kidnapping at serious illegal detention kaugnay ng pagkawala ng 34 na sabungero. Subalit December 2023 nang payagang makapagpiyansa ang mga ito. Radyo Pangasinan Balita. Nasa 50 Chinese militia vessels o kay CMM ang namataan ng Philippine Coast Guard na nagkukumpulan sa Rosal Reef sa West Philippine Sea. Ayon kay PCG spokesperson for the WPS, Commodore J. Tariela, nagsimula ang pagkukumpulan doon ng mga naturang barko ng China noon pang Hunyo 17. Nagsagawaan niya ng radio challenge ang 2 barko nila at isang sasakyang panghimpapawid, ngunit hindi naman tumugon ang mga ito. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagkumpulan sa naturang lugar ang mga naturang mga barko ng China. Dati umano ay mas kakaunti lamang ang mga ito at hindi pa aabot sa 30. Nagpahayag din ng paniniwala si Tariela na may dahilan kung bakit naroon ang mga naturang Chinese Maritime Militia vessels. Maaari niyang nais na ito na igit ang kanilang claim sa naturang unoccupied coastal states o di kaya ay gamitin ito bilang isang uri ng intimidasyon o kaya ay intimidasyon. Nagpahayag din ng paniniwala si Tariela na may dahilan kung bakit naroon ang mga naturang Chinese Maritime Militia. Muli namang nanindigan si Tariela na ang naturang reef na sakop ng Palawan ay nasa loob ng executive o kay exclusive economic zone ng Pilipinas. Radyo Pangasinan Balita. Nagpatupad naman na ng deployment ban ang Department of Migrant Workers o kay DMW sa new hires na Pilipino sa Iran at Jordan. Ito ay sa gitna pa rin ng nagpapatuloy na tensyon sa Middle East. Sa isang pulong balitaan, kinumpirma ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak ang pagbabawa sa bagong hire ng mga Pilipino na magtungo sa nasabing mga bansa habang ang returning overseas Filipino workers ay pinapayagan subalit hindi pa sila maaring bumiyahe sa ngayon dahil sarado ang airspace doon. Nag-issue din ang DMW ng Advisory Number 19 Series of 2025. Inabusuhan naman ng kalim ang mga OFW sa patungong Jordan na ipagpaliban muna ang kanilang biyahe patungo sa bansa dahil mayroon itong common border sa Israel. Gayon din ang mga recruitment agencies ay inabisuhan na huwag muna magpadala ng new hires sa Jordan. Sa Israel naman, kasalukuyang may umiiral na deployment ban mula nang sumiklab ang October 7 attack ng Hamas sa Israel noong 2023. Samantala, nagbabala naman ang kalihim na papanagutin ang mga naturang ang mga recruitment agencies na hindi susunod sa deployment ban. Radyo Pangasinan Balita. Dalawang minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon, sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Matinding napinsala ang isang major hospital sa may Beersheba, Southern Israel matapos direktang tama ng missile strikes ng Iran. Ang ospital na tinamaan ay ang Soroka Medical Center kung saan mahigit na 30 kataong nasugatan ayon sa emergency service ng Israel. Kinumpirma din ni Israel President Isaac Herzog na napinsala ng missile ng Iraq ang hospital, target ang mga sibilyan. Sa panibagong bugso naman ng missile strikes ng Iran ngayong kahapon ng Huwebes, iniulat ng Israel's Emergency Service na Magen David Adom
na nasa 50 o kaya 65 na katao na ang nasugatan. 3 biktima ang nasa seryosong kondisyon, kabilang ang 80 taong gulang na lolo at 2 lola na nasa edad na 70. Mayroon ding 2 biktima ang nasa moderate condition at 42 katao ang nagtamo ng minor injuries mula sa mga shrapnel at mga pagsabog. Karagdagang 18 individual din ang nasugatan habang patungo sa bomb shelter. Ayon sa MDA teams, nilalapatan na ng medical care ang mga nasugatan at inilikas sa mga biktima patungo sa mga hospital. Sa Iran naman, iniyayag ng Israel military na tinarget nito ang nuclear sites, kabilang na ang Arak Heavy Water Reactor at Natanz facility. Inilunsad ng Israel ang naturang strike matapos aprubahan ni US President Donald Trump ang mga planong pag-atake sa Iran, subalit wala pang pinal na desisyon kung aatakihin ang Islamic Republic. Nauna naman na nagbanta si Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei kay Trump sa kanyang national address ng irreparable harm sakaling makialam ang Amerika sa laban nila kontra sa Israel. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, isang babae na itinuturing na brain dead habang buntis ang pinanatiling buhay sa ilalim ng mahigpit na batas laban sa abortion sa Georgia, USA, kung saan ligtas na naipanganak nito ang isang premature na sanggol bago tuluyang tanggalin ang life support ng babae ayon sa isang opisyal. Kinilala ang babae bilang si Andriana Smith, 30 anyos, isang rehistradong nurse na nagtamo ng malalang pananakit ng ulo habang siya ay 9 linggong buntis noong February. Natuklasang may mga blood clot sa utak at agad na idineklarang brain dead. Dahil ang Georgia ay may batas na nagbabawal sa aborsyon mula 6 na linggo pataas ng pagbubuntis, nag-atubili ang mga doktor na agad magsagawa ng procedure sa kabila ng kondisyon ni Smith upang hindi malabag ang batas. Nabatid na noong Hunyo 13, sinilang sa pamamagitan ng emergency cesarean section ang anak ni Smith, isang lalaking sanggol na pinangalan ng Chance na may timbang ng 1 pound at 30 ounces. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, ipinahayag ng Iran na desidido silang ituloy ang hidwaan laban sa Israel. Ito'y matapos ipahayag ni US President Donald Trump na nauubos na raw ang kanilang pasensya. Magugunitang lalo pang tumindi ang digmaan sa pagitan ng Iran at Israel sa ika-6 na araw ng sagupaan matapos muling magpakawala ang Iran ng mga hypersonic at long-range missiles laban sa Israel bilang tugon sa umano'y pagwasak ng Israel sa Internal Security Headquarters ng Iran sa Tehran. Sa isang televised address, sinabi ni Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei na hindi kailanman susuko ang Iran at tinawag na hindi katanggap-tanggap ang panawagan ni Trump para sa unconditional surrender ng Tehran. Dagdag pa nito na hindi sila magpapakita ng awa sa Israel. Ayon sa ulat na Iranian State TV, Fatah hypersonic missiles at iba pang super heavy missiles ang inununsad ng Islamic Revolutionary Guard Corps. Samantala, kinumpirma ng isang Israel military official na mahigit na 400 ballistic missiles at 1,000 drones ang pinakawalan ng Iran mula noong Biyernes. Humigit kumulang 20 missile ang tumama sa mga sibilyan sa Israel. Hindi naman tukoy kung sasali ang Amerika sa pambobomba sa Iran. Ngunit sinabi ni Trump na posibleng magbago ang pamahalaan ng Iran dahil sa kaguluhan. Radyo Pangasinan Balita. 27 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa ating balitang sports. Ibinenta na ang kilalang NBA team na Los Angeles Lakers sa halagang $10 bilyong. Ang pinakamahal na presyo para sa isang sports team sa kasaysayan ng Estados Unidos ayon sa ulat ng ESPN. Nabatid na ang Bush family, ang nagmamay-ari ng Lakers sa loob ng 47 taon, ay nagbenta
ng kanilang control sa kupunan kay billionaire Mark Walter, isang kasalukuyang minority owner ng team at CEO ng TWG Global. Gayunpaman, mananatili pa ring team governor si Jalen Booth matapos mabenta ang NBA team. Samantala si Walter din ang may-ari ng Los Angeles Dodgers, Los Angeles Sparks at iba pang sports properties. Ayon kay NBA legend Magic Johnson, magandang balita ito para sa Lakers dahil si Walter ay may reputasyon at may history ng pagkapanalo at pamumuno. Matatandang nagdala ng 11 NBA championships ang Bulls family sa Lakers mula noong 1979. Kabilang ang mga panahong pinamumunuan ito nina Magic Johnson at Kobe Bryant. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, napiling kumanta ng national anthem ng US si Tony Award-winning singer-actress Lea Salonga. Sa social media account ng New York Yankees ay ibinahagi nila ang video ng pagkanta ni Lea ng Star Spangled Banner sa Yankee Stadium. Isinagawa ang pagkanta nito sa laban ng Yankees sa Los Angeles nitong Lunes ng gabi. Labis na hinangaan ng mga Yankees fans ang pagkanta ni Miss Saigon at Miss Miserables Star. Si Lea ay US Green Card holder na nakumpirma noong pang 2021. Radyo Pangasinan Balita. 29 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. The trial of the impeachment of Vice President Sara Zimmerman Duterte now pending. I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na? Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services.
Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy kapaborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at anti-inflammatory therapy food supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:37 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Biyernes sa pamamagitan po
ni Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa, Dagupan City. Ma'am Helen, good morning. Good morning po sa ating lahat. Ngayon po, intertropical convergence zone na nakakapit sa Mindanao, Israelis naman nakakapit sa nalabing bahagi ng ating bansa. Caraga, Davao Region, Zamboanga, Peninsula, Sultan Kudarat, Sarangani, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan, magiging maulan po dyan, dulot po ito ng intertropical convergence zone. Sa Aurora at Quezon, ganoon din po, magiging maulan din po, ito po dahil sa Israelis, at sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa ay magiging maulan din po ito dahil din po ito sa Israelis. Walang binabantay low pressure area o bagyo sa loob o labas o sa loob o paligid ng Philippine Area Responsibility at walang day warning kaya ligtas po malaot o sabaybayin ang maliliit na sasakyang pandagat. Mula dito sa Pag-asa Dagupan, magandang umaga po. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa Dagupan City. Alas 7:39 na po ang ating oras. Happy Dagupan Day, mga kapaborito. Happy 78 Dagupan Day. Yan. Iba't ibang mga aktibidad po ang isinasagawa dito sa lungsod ng Dagupan. Walay loob. Oh. Kimapoy rekraklan. Agad puglilabi. Gano ay palbangon, umaasa yung iba. Kumon ang gapi uro. Kanda. Pero walang announcement. Ay. Apaer may pambakasyon da kumon. Walay panget-panget ya kabuasan. Tase abalang to ang gapi urong. Tamanaya wala. Okay mga kapaborito. Nako, happy 78. Birthday ng Dagupan. Po, mga kapaborito. At eto, iba't ibang aktibidad po ang isinasagawa. Manlapod na naman na alas 5 na palbangon. Oo. Pero aga lang lamang kuno na umpisa dugan oras. Oo, kasi mayroon silang live eh. Oo, naka-live. Yung activity alas 6 pasado la na naumpisaan na nila batso mantanem. Mantanem na 150 na mga puno diyan po sa may Tondaligan Dam Site. Sabi nga from dam site to fun site. Maganda yan. Oh, pabor din ako dyan. Alam nyo mga kapaborito, matagal na yung problema na yan na dam site at 60 years old na raw. Oh, grabe 6 na dekada ang lumipas. May ngali kataunan ko ay. Pero hindi pa naman tayo senior. 5 taon pa bago tayo mag-senior. Itong dam site na ito na problema. 60. Senior la, non-senior la. Pero kahit papano, meron ng pagbabago, tinabunan dala. At patuloy po ang rehabilitation po dyan, mga kapaborito. At darating po ang panahon, pwede nang pumasyal dyan at magpa-picture. Kasi gagawin ng magiging fun site. Ibig sabihin, maaaliw ka na kapag pupunta ka dyan. Hindi may unla ka dito na mampungs ka at banget. Siyempre, basura lang timot. Diba? Pero eto, saludo tayo sa ginagawa ng city government ngayon, ng mga namumuno dyan sa paglilinis po dyan sa rehabilitation dyan sa Tondaligan Dam Site. And meron din pong isasagawa na mga iba pa pong activity kaugnay nitong selebrasyon. Meron din po yung kasalan. Mga kapaborito. Eto, babasahin ko lang po yung mga activity. Meron pong isasagawang kasalang bayan dyan po sa may City Plaza, alas 7. Baka sinimulan na ngayon. 7:30 naman po. Yung Sulong, Dagupan, Anli Serbisyo. Dyan din po sa may City Plaza. Opo. And merong mga medical mission na isasagawa, ibibigay po sa mga senior citizens po natin.
Samantalain po natin yan. Libre yan, mga kapaborito. At tama lang naman na makipagdiwang tayo dahil taga-Dagupan tayo, di ba? Alright, taga-Dagupan. Karapatan natin yon. Makipag-celebrate naman po tayo. At yung iniaalok po na serbisyo, di tanggapin natin. Di ba? May libreng kasalan, may libreng medical mission. At kung ano-ano pa, mga kapaborito, na ibinibigay. Na serbisyo, tanggapin ho natin. Handa silang sumagserbisyo, di tanggapin ho natin. Di po ba, mga kapaborito? At yan din ang pasasalamat po ng mga opisyal ho natin. Bahagi ng pagpapasalamat. At meron pa pong ibang mga aktibidades na gagawin dito sa lungsod ng Dagupan. Alas 7:43 na po ang ating oras. At heto naman po sa iba pa ho nating mga balita. Itong nakakabahala, mga kapaborito, yung pabata ng pabata ang nagpapadialysis dahil sa problema sa bato. Oo, yung naitatalang mga pasyente ng chronic kidney disease o ay sakit sa bato. Alam nyo, mga kapaborito, ito yung mga nakakalungkot na pangyayari. Dahil kahit sino naman ayaw magkasakit Oo, pero kuminsan dahil sa dala ng kapabayaan, yan. And dahil din po sa kahirapan at kakulangan din po ng kaalaman, yan po ang isa sa nagiging problema ngayon. Kaya magtulungan ho tayo, mga kapaborito. Eto, ano ba ang trabaho ng kidney? Oo, alam ko yung iba alam na nila, pero isi-share ko lang, mga kapaborito. Ang kidney ay mayroong dalawang mahalagang tungkulin. Ito po, ang una ay mailabas ang mga toxin o kailason sa ating katawan. Ararami aganupag, yawadtan, si katuman sa trabaho na kidney. Pangalawa, mapanatiling balanse ang tubig, mineral at chemical, katulad ng mga asin sa dugo. Ang ating mga bato ay gumagawa ng ihi. Yan, upang alisin ang mga lason at sobrang tubig sa katawan. And paano ba natin ito? Paano ba natin maiiwasan ang mga ganitong problema? Heto, mga kapaborito, i-share ko lang Opo, napapanatili ng wastong dami ng tubig at asin sa katawan. Yan yung trabaho niya, mga kapaborito. Paano ba natin aasikasuhin? Paano magiging malusog yung ating mga kidney? Eto, ayon po sa ilang mga health expert, gawing regular daw ang pag-exercise. Pangalawa, kumain ng tama at balanseng pagkain. Iwasan ang pagtaba. Yan. Iwasan ang paninigarilyo. Huwag basta iinom ng mga gamot na nabibili ng walang reseta. Uminom palagi ng maraming tubig. Magpa-kidney check-up taon-taon. Yan. At iwasan din po natin yung sobrang matatamis, mga kapaborito. Dahil doon sa ulat nga, nung pumunta ang presidente ho natin dyan sa may hospital, yung sa kidney, National Kidney Hospital, marami pong nagpapadialysis. At ayon sa mga health expert, dahil daw sa sobrang tamis din, kaya dahil epekto rin ito ng diabetes, mga kapaborito. And diabetes, sobra sa sugar. Kaya ngayon, may kautusan po ang ating presidente sa Department of Health, nagawan ng paraan yung mga pagkain ho natin na nabibili na bawasan yung sugar. At syempre, i-maintain na po natin yung normal blood pressure po natin. And yung pag-inom ng tubig, malaking tulong po yan. Kasi sabi din po ng isang eksperto sa kalusugan, kung ang tubig ay nililinis niya yung dumi ng katawan ho natin. Di ba kapag naliligo tayo, ano ang pinanlilinis natin? Maliban sa sabon, di ba tubig, mga kapaborito? Kahit sinabon mo yan, yung katawan mo, pero ang ubinulawan, wamanminsan siya may bingot. Di ba? Kaya sabi nga, ang pag-inom din ng tubig, yan din ang maglilinis sa loob ng katawan ko natin. And syempre, yung pagkakaroon po ng disiplina sa sarili.
Oo, kapag may disiplina ho tayo sa pagkain, sabi nga, lahat ng sobrang masama, lahat ng kulang din masama, dapat tama lang. Oo, dahil kung hindi, tatamaan ka ng iba't ibang sakit. Ang hirap pa naman magkasakit ngayon. Lalo na sa panahon na ito, kahit malaki ang coverage na sinasabi ng PhilHealth, tinaasan na po yung coverage dyan tungkol sa sakit na kidney. Oo, naging mula sa 1 million, naging 2.1 na nga eh. Pero, yung 2.1 million na yan na coverage na inaalok po ng PhilHealth, tama kaya yan? Oo. Mas gusto ko ba kahit na merong coverage na ganyan, mas gusto ko yung hindi ako magkasakit, di ba? Kasi kapag may sakit sa isang pamilya ho natin, ang gano antoy samit tutay pananganditan niya akala tagadlamisaan, pero no kalingaw mo dimad sa kaya dukulan at wala akadukol dahil sa sakit. Ngayon nga agmon sukanan mo, di ba? Oh, nasubukan ko yan mga kapaborito. Nasubukan ko yan. Na i-share ko lang. Una, ako nga nagkasakit din. Bato din. Oo. Tinanggal yung bato ko sa abdo. Hindi ko nga alam kung paano rin ako nagkaroon ng bato sa abdo. Inoperahan ako 2 beses eh. 1 linggo lang ang pagitan. Muling sumakit ang tiyan ko. Tapos sumunod. Salamat na lang at nakasurvive tayo. At salamat sa ating may kapal dahil hindi tayo pinabayaan. Akala nga eh kasi uulitin pa sana yung operasyon ko ulit eh. Pangatlong operasyon sana pero hindi na, tumanggi na po kami. Yung kapatid ko nga eh, si Edith. Yung nakikinig dyan ngayon. Ano yan eh, inihanda na nga yung panlamayan dadsyak pero mabila yung ganatan. Diba? At salamat na lang. Salamat sa ating Panginoon dahil hindi tayo pinabayaan. And pangalawa, yung sumunod din yung anak ko. Sunod-sunod sa 1 taon, 3 kaming nagkasakit na grabe. Kaya ang hirap mga kapaborito na magkasakit. Kaya yung mga nasa kabataan po natin ngayon, yung mga kabataan po natin ngayon na mahilig ngayon puro sa instant, yan, fast food. Hindi tayo kontra dyan sa mga negosyong yan. Pero, disiplinahin natin ang ating sarili. Di po ba mga kapaborito? Eto, reminder lang naman. Reminder bilang isang kapaborito nyo mga kapaborito. Syempre, kailangan magtulungan tayo, magpaalalahanan sa isa't isa. At tayo ng mga magulang, syempre, ayaw nating magkasakit yung ating mga anak, di ba? Wala namang magulang na gusto niya magkasakit yung anak. Bakit? Hindi lang naman yung anak ang kawawa, pati siya. Yung aalagaan, yung sakit na nararamdaman ng bata, takos yan sa magulang. Mas mabigat sa kanyang pakiramdam. Yung tao, yung kapamilya niya na merong sakit lang sa katawan ng nararamdaman, pero yung sakit ng dala, sakit na yon doon sa kanyang puso, sa kanyang pakiramdam, mas higit pa doon na masakit. Di po ba mga kapaborito? Ang isa pa, masakit din yan sa bulsa. Ay nako, wala namang nagkasakit na ang gastos lang ay piso. Hindi po. Libo yan, milyon pa nga eh. Kung yung mayayaman, na meron sila, di ba? Hirap na hirap din mga kapaborito. Sabi nga ay maswerte nga sila dahil may pera. Pero yung damdamin, yung pakiramdam ng pamilya, hindi sila masaya. Wala namang masaya kapag may nagkakasakit. Di po ba mga kapaborito? Sample na lang natin. Heto. Si Miss Chris Aquino. Di ba? Alam natin ang kanyang sitwasyon ngayon. Pero hindi rin siya masaya dahil sa sakit. Walang masaya sa pagkakasakit. Kaya itong pagkakasakit, sabi nga, prevention is better than cure. Kaya habang maaga-aga pa, mga kabataan, yung mga wala pang sakit, alagaan na natin mabuti ang ating sarili. Kasi
Una, mahalin muna natin sa ating sarili. Asikasuhin ho natin. Disiplinahin ho natin. Hindi puro katam ka ng katam labala. Di ba? At walang disiplina sa sarili. Yun ang problema. Kung kinakailangan mag-exercise. Pero higit sa lahat dyan, yung peace of mind. Number 1 yan, peace of mind. Opo. Paano tayo magkakaroon ng peace of mind? Isa lang makapagbigay sa atin yan. Ang may kapal. Huwag nating kalimutan yon mga kapaborito. Nako, 7 minuto na lamang po bago mag-alas 8 ng umaga. Ang bilis ng oras, di po ba? At heto naman mga kapaborito, ay dadako tayo sa ating mga pagbate, lalo na po doon sa laging nakasubaybay po sa atin ang Ballesteros family, dyan kay Ate Aldea Ligaspi Ballesteros, dyan sa may Villa Santa Barbara, lagi siyang nakatutok kasama si Doktora Eliza Ballesteros and kay Jadnet Ballesteros, and good morning din kay Twinkle, kay Kenneth, kay Tata, kay Tashana, and kay Kikorn and Lily. Nakikinig daw sila lagi. Diyan din po sa may Kalasyaw. And good morning din po sa Untalan family. Diyan din po sa may Sungkoy, Kalasyaw. And good morning din kay Mr. and Mrs. Nado Margareta Bansal. Diyan po sa may Kanawalan, Binmaloy, Pangasinan. And good morning kay Elisa Molina, yung classmate ko noong 3rd year high school kami dyan sa may Camp 6 Camp 6 Benguet. Good morning sa iyo, my friend and my classmate. Dyan sa Mangaldan siya. Sorry nakalimutan ko kung saan ka dyan sa Mangaldan. Chat mo na lang ako. And good morning din po sa Alzula family, kay kapaborito Bob Alzula at sa kanilang may bahay. Sorry po, nakalimutan ko ang pangalan ng inyong may bahay, kapaborito Bob. And syempre ang kanilang uniko iho na si Brian. Napakabait na bata yan. And good morning din po sa Gural family, dyan sa may Bunuan Bukig, ang Lial family. Magandang umaga po. And dyan po sa may bayan ng Sampabian, Antulan, Barangay Man, ang Samson family. Good morning po. And syempre, yung ating mga kabarangay dyan sa may Bunuan Giset, Bagong Baryo. Maabigyan kabasan at si kayo namin dito, lalong-lalo na dyan, inang-aro yan nanay ko. Si kapaborito, Tita Galvan Ligaspi. Good morning, Mama. And syempre, yung aking leng na laging nakasupport sa atin, Feliciano Diga Jr. And good morning din po sa ating mga kapaborito dyan sa may Kalamyong, ang Kayabyab family, ang Villa family, and syempre ang Felizardo family. Maabigyan kabasan si kayo namin kay Ate Delilah Kayabyab. Good morning. Dyan naman po sa may Sitio Kalima, Barangay Pantal. Maabigyan kabasan si kayo namin dito ang Malubay family at Jimenez family. Good morning po. Kung gusto niyo po ng masarap, malinamnam na boneless bangus, almusal ug tulabi, pumunta lang po sa Donna Boneless Bangus dyan sa may Magsaysay. And good morning kay Miss Tyra Sweet ng Art Construction Services. And maabigyan kabasan mo kay Miss Lori dyan po sa may Anulid, Mangaldan. Gusto nyo maging malusog habang tumatanda, mag-Elixir Placenta na po. And kung ang problema nyo naman po ay pinansyal, sagot yan ng First Choice Financial Corporation. Good morning po sa ating kababorito, Jerry Mapatak, at sa kanilang may bahay na si Camidolin Mapatak.
Nako mga kapaborito at sa lahat po ng nakikinig sa atin, magandang morning po sa inyong lahat. And pansamantala, magpapaalam po ang Radyo Pangasinan Balita. Sa Lunes, magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita. Nakasama po natin sa ating technical side, si Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning. Sikaratan susaray manunaan na balita. Etsayan kabuasan. Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang Iran Balita. The trial